Magandang araw mga padaba. Andito na naman tayo para magluto ng masarap na gulay ampalaya. Gusto nyo rin ba ampalaya? Masarap ang ampalaya kahit mapait. Yan ang bitter na magugustuhan mo kasi maganda sa katawan. Magpainit tayo ng mantika para masimulan natin ng pagigisa. Lagay natin ang sibuyas. Ayan. Nagtataka siguro kayo, walang bawang Kasi dati naglalagay ako. Nung hindi ko siya malagyan ng bawang, sibuyas lang na ilagay ko, na-realize ko, mas masarap pala pag walang bawang, sibuyas lang. Kasi yung bawang pala, parang hindi siya masyadong nagbe-blend sa lasa ng ampalaya. Yung sibuyas, kasi manamis-namis yung sibuyas. Kaya may enjoy mo siya. Kaya ayan, sibuyas at kamatis, gisa natin. Naglagay tayo ng konting asin muna. Ayan, medyo luto-lutuin natin yung kamatis. Tapos, lagyan nyo ng konting crack na paminta. Ang sarap. Yung mabango, tapos may masarap na lasa kang malalasahan. Parang isipin mo, pag kinakain mo, ano yun? Ang sarap ng ginisang ampalaya. Ayan, lagay na natin yung ating ampalaya na hiniwa. Ayan, saktong nipis lang para hindi masyadong magtagal, para hindi siya ma-overcook. Yung luto, hindi naman makunat, pero may crunch. Ayan. Halo-haluin natin. Ayan, halo-halo para pantay ang lasa ng pagkain. Tapos maglalagay tayo ng 2 itlog. Nilagyan ko lang ng konting asin. Tapos batihin natin. Habang naantay nating maluto, naglagay ako dyan ng konting tubig. Ayan. Para maayos yung luto. Maluto siya ng ayos dyan sa sabaw. Ayan. Lagay na natin yung itlog natin binati. Masarap ito. Alam nyo mga padaba, ito lang happiness ko na. Talaga, oo. Ewan ko ba, parang simula pagkabata kasi kumakain naman ako ng ampalaya Kaya wala akong issue sa ampalaya. Gusto ko siya, paborito ko siya. Ako nga mas mapait ang ampalaya, mas gusto ko Kasi yun ang pangontra natin sa yan. Blood sugar. Di mo kailangan uminom ng gamot. Ayan. Tikman natin kung sakto na ba ang lasa. Ang bango. Lagay tayo ng asin para sakto yung matabang pa kasi. Ayan. Yan, sakto na yan. Tansyameter lang tayo mga padaba. Wala tayong sukat na talagang yung kaya dapat talaga pagka nagluluto tayo, madalas nating tikman. Sa umpisa, maglagay na tayo ng panimpla. Pero huwag nyung dadamihan agad. Yung sakto lang. Kasi pwede namang i-adjust. Mahirap magbawas. Kasi pagka napaalat mo na, mahirapan ka na Ayan. Okay na yan. Sarap. Thank you for watching.